Siso, ikaw dyan? Hawak ikaw, hulog ikaw. Ay! Calix! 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 Ala, hindi mamansin ng mami, oh. Calix! Calix! Let's go! Let's go! Let's go! Calix! Tara! Tara! Let's go! Calix! Calix! Bye-bye! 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 Siso, ikaw dyan? Siso, ikaw dyan? Siso, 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 siso. Siso, ikaw dyan? Hawak ikaw, hulog ikaw. Ay! Grabe si mama. Sabi niya paper plate lang daw yung bibilhin namin. Makala ko paper plate lang yung bibili natin. Well, what to do? Nakita ko yan. Nakita ko yan. Nakita ko yan. Yan. Tsaka yan, kailangan natin yan. Ito pa. May lamesa pa. Ano ba yan? May bisita tayo. Paano natin sila ng barbecue? Wala tayong lamesa pang labas. Yung sabi niyang paper plate lang kasi mas maganda gamitin paper plate sa New Year para walang hugasin. Paper plate lang ha. Tignan natin yung bill ng paper plate lang. Kunti lang yan. Di man yan. Wow, kunti daw guys. Isang part lang po. Isang part lang yan.